IFM News Express, Balitang Metro. Sa ibang balita mga idol, Urdaneta City Night Market nagbukas muli sa bagong lokasyon. Para po sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Intern Ian Abenir. 104.7 IFM Report. Muling nagbabalik ang inaabangang night market sa Urdaneta City sa bagong lokasyon nito na dinarayo ng mga residente at motorista. Sa bagong lokasyon nito, inaasahan na mas magiging maginhawa at mas masaya ang karanasan ng mga bisita dahil sa paglalaan ng bahagi ng parking alley ng isang mall para sa maraming stalls na pinipilaan ng mga parokyano. Tampok sa night market ang sari-saring street food, natatanging inumin at mga produktong gawa ng mga lokal na negosyante. Patuloy itong nagsisilbing paboritong pasyalan ng mga residente at turista na naghahanap ng mas masarap na pagkain at masiglang paligid tuwing gabi. Bukod sa pagiging tambayan, layunin din ng Urdaneta City Night Market na suportahan ang maliliit na negosyo at itaguyod ang lokal na kultura at turismo ng lungsod. Dahil dito, itinuturong itong isang tourist delight na nagpapakita ng galing at sipag ng mga taga-Urdaneta. Inaanyayahan ng lahat na bumisita, tikman ang iba't ibang putahe at maranasan ang saya at sigla ng night market sa bago nitong lokasyon. Kasama mo mula dito sa IFM News Dagupan. Ako po si Idol Intern Ian Abenir, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.